Mga kapatid, ngayon ay dakilang kapistahan ng pag-aakyat sa langit sa mahal na Birheng Maria. Maganda na tanungin natin ang ating sarili, tayo ba ay nakakaranas na ng langit sa buhay natin ngayon? Ikaw ba ay masaya, payapa, kontento sa iyong buhay? Kapag ka ika'y kontento, masaya, payapa sa buhay mo, langit na yan. Tanungin nyo nga yung katabi nyo, nararanasan mo na ba ang langit? Anong sabi? Hindi. Mga kapatid, kapag ka payapa ang buhay mo, kapag kakontento ka sa iyong buhay, kapag punong-puno ka ng kaligayahan, kapag masaya ka sa buhay mo, kapag wala kang nagagawang kasalanan, kapag ka wala kang mga negative sa iyong isipan, sa iyong kalooban, langit na yan. Amen? Kasi maraming tao, mabigat ang isipan, ang kalooban, mabigat ang buhay dahil sa maraming gusto sa buhay, kaya hindi natitikman ang langit. Ngayong kapistahan ng pag-aakyat sa langit sa mahal na Birhen, ito mga kapatid ay nagbibigay sa atin ng paalala at pag-asa na tayong lahat, katulad ni Maria, pagkatapos niyang paglingkuran si Jesus bilang ina ng ating Panginoong Jesucristo, pagkatapos na ialay ni Maria ang kanyang buhay kay Jesus at sa ating simbahan, dahil sa pag-ibig ng Diyos sa kanya, dahil siya'y pinagpala ng Diyos, siya'y Immaculada Concepcion, siya'y pinaglihing walang bahid dungis, siya'y iniakyat sa langit, kaluluwa, pati katawan. Ang tanong, namatay ba si Maria? Opo, siya'y namatay, pero hindi siya nabulok at naagnas. Pagkamatay niya, dahil sa pagmamahal ng Diyos sa kanya, siya'y iniakyat sa langit, kaluluwa, pati katawan. At hindi ba ang sabi, pagkatapos ang dalhin sa langit, siya'y ginawang reyna ng langit at lupa ng Diyos. Kinuranahan siya ng Diyos bilang reyna ng langit at lupa. Na mga kapatid, ito ang ating pag-asa. Ito ang ating inaasam-asam bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano. Gusto natin sa wakas ng ating buhay at dapat lang tayo'y sa langit makarating. Dapat lang pagkatapos nating magsimba, magdasal, maglingkod sa simbahan, gumawa ng mabuti sa kapwa, dapat ang ating hantungan ay sa langit. Kaya nga kailangan natin laging suriin ang ating sarili. Kaya nga lagi nating dapat tingnan ang ating sarili kung tayo ba ay papuntang langit. Tinanong ko kayo kanina kung nararanasan niyo ang langit sa buhay niyo ngayon, kung kayo masaya, payapa, walang stress, tahimik na buhay. Yan ang mga palatandaan na papunta ka ng langit. Pero kung marami kang kasalanan, marami kang sinisirang tao, marami kang ginagawang gulo sa buhay mo at sa buhay ng iba, alam mo na, wala kang langit dito sa lupa, baka wala ka ding langit sa kabila. Kasi ang langit, mga kapatid, ay pinatitikim yan, pinararanas siya ng Diyos sa atin. Narinig natin sa Ebanghelyo, dinalaw ni Maria si Elizabeth nang malaman niyang siya'y magiging ina ng Diyos at si Elizabeth ay magiging ina ni Juan Bautista na sa kanyang katandaan siya'y pinagpala ng Diyos. At ano nangyari sa tahanan ni Elizabeth? Hindi ba sila'y napuspos ng kagalakan, sila'y napuspos ng Espiritu Santo? Naggagalaw nga daw ang sanggol sa tiyan ni Elizabeth, sa tuwa, sa galak. Bakit? Sapagkat daladala ni Maria sa kanyang sinapupunan si Jesus. Kaligayahan, kagalakan, saya mga kapatid, kapayapaan ang dala ni Kristo. Sa tahanan ni Elizabeth, ni Zacarias at ni Juan, noong mga sandaling iyon, damang-dama nila yung langit. Naranasan nila at talagang kasama nila yung langit. Dahil nandoon si Jesus. Iyong sinasabi ko na pinatitikim ng Diyos ang kanyang kaharian dito pa lang sa lupa. At anong nangyari sa mahal na Birhen? Dahil sa kanyang kaligayahan, dahil sa siya'y napuspos ng Espiritu Santo, inawit niya ang Magnificat, inawit niya ng papuri, siya'y umawit ng papuri at pagpapasalamat sa Diyos. Sinong dahilan? Si Jesus, ang anak ng Diyos, na kanyang tinanggap sa kanyang buhay, sa kanyang katawan, sa kanyang buong pagkatao, bilang ina ng Diyos. Kaya siya'y umawit ng kagalakan. Kaya si Maria, mga kapatid, wala pa sa langit, nararanasan na ang langit. Nararanasan na ang kaligayahan na pinagkakaloob ng Diyos sa sino mang nakikinig ng kanyang salita at nagsasabuhay nito. Na yun ang maganda nating laging hangarin sa buhay natin dito sa lupa. Na matikman natin ang langit habang tayo'y nabubuhay. Na maranasan natin ang naranasan ni Maria, ni Elizabeth at ni Juan, yung kaligayahan, yung kapayapaan na hindi kayang bilhin ng pera. Yung kaligayahan, mga kapatid, yung kapayapaan na hindi kayang agawin sa iyo. Katulad ng sabi ko kanina, maraming taong stress ngayon. Maraming taong stress at depress, hindi dahil pinabayaan ng Diyos, hindi dahil wala ang Diyos. Yung iba nga, lagi pang sumisimba. Yung iba pa nga, lagi natin nakikita sa simbahan. Pero bakit mabigat ang buhay? Bakit mabigat ang isipan at kalooban? Bakit punong-puno ng stress at depression? Kasi hindi tinatanggap si Kristo at hindi isinasabuhay si Kristo. Malamang sarili ang isinasabuhay, yung gusto at sariling pangarap at mga sariling desisyon ang hinahayaang maghari sa kanilang buhay. Pero kung katulad ni Maria, kung katulad ni Elizabeth, tatanggapin natin, mga kapatid, si Kristo ng buong-buo sa ating buhay. Kung paano natin siya tinatanggap sa banal na Eucharistia bilang pagkain ng ating katawan at kaluluwa. Kung tatanggapin lang natin si Kristo at isasabuhay natin siya at iiwas tayo sa lahat ng kasamaan, ng lahat ng kasalanan na nagpapabigat sa ating pagkatao at sa ating buhay. Mawawala ang lahat ng stress, mawawala ang lahat ng depression natin at mapapalitan to ng kaligayahan na dala ni Kristo. Mapapalitan ito ng kagalakan pinararanas ni Kristo sa kanyang mga alagad. Matitikman natin ang langit dito pa lang sa lupa. At kapag lagi nating nararanasan ang langit, at kung lagi tayong nasa grasya ng Diyos, mga kapatid, alam na din natin kung saan tayo pupunta. Kapag tayo'y nasa grasya ng Diyos, sabi ng ating katisismo, sigurado tayo'y papuntang langit. Bilang mga deboto ni Maria, ng Birhen ng Antipolo, ang birheng inaakyat sa langit. Ipagdasal natin, mga kapatid, pangarapin natin at pagtrabahuhan natin ang makasunod kay Maria sa langit, sa tahanan ng Diyos.